Another day, another vlog. So it's our day 4 here in Mallorca. We arrived here on Friday. Friday, Saturday, Sunday, Monday. Yeah. It's our day 4. And we will be going home on Friday. So, oh. Ay, sobrang init. Hi guys. Grabe, sobrang init. So nagpalinis kami ng kwarto guys. Ayan, malinis na. Pero nagligpit kami bago nila papalitan yung mga bedsheets. Ayan, so pag magpalinis kasi dapat ligpit na lahat. Tatanggalin yung bedsheets. So ayan. Ang ganda dito guys kasi marami silang sabitan. Ayan, pwede mga jacket kahit anik-anik. Ayan. So para hindi talaga yung mga kalat ba nasa sahig. So yan, pinalitan yung ng mga bata. Bedsheets nila. At saka yung sa amin din. Ayan. Tapos may sabitan din dyan guys. Marami. Sobrang daming sabitan. Parang mas smart may ganito ka sa sa bahay. Ayan. Ayan. Hindi na kami nagdala ng yung floaty. Kasi kakapagod magdala-dala ba. Yan ang kukunin ko yung yung pang ng isda ba. Net. Balik na tayo guys. Nag-lunch kami tapos umakyat ako sa room para umihi. Tapos balik tayo doon sa sa dagat. Hindi ako naligo kasi yung buhok ko kailangan ko talagang plansyahin guys pagkatapos maligo kasi kulot na nga yung dito. Daming trabaho. Or else ko siya, i-braid ko siya ng basa para bukas na siya. Kulot na lahat. Ay, grabe guys, sobrang init. Sakit sa mata. Kaya po naman sunglasses sa tubig. So, mag-live tayo konti. Tapos lagay ko ito para makapag-swimming. Ay, oo nga na lang. Oh, yeah. What you got? A shell. Oy, oy, oy. Miss Kasabil daw. 1, 2, 3, smile. Smile. Hilsil from Mallorca. Mallorca. Gracias. Gracias, amigas. Amigas, sabi? Amigas, mamaak. Hi guys. Tapos lang namin mag-dinner. We're just finished eating dinner. So,
just walking around here in Alcudia Beach, Mallorca. Brownies na ako, guys. Ha? It's si Duya. Dada yung brownies. O Andrea yung brownies. Oh ya, papa yung hasama. Parga? Come here sa La Familia Madrigal. La Familia Nido. Oh yeah, there's this glass table. Ha? Yeah. La Familia Nido. Pugi. Pugi. Liker denne plassen her? Ha? Jeg liker denne. Oh yeah, our dream house. Maybe. Is it the dream house? On the beach. Yeah. Really burnt. Really red to brown. So ayan guys, nakabalik na naman kami ulit sa hotel guys. So, hindi na ako nag-vlog kung saan kami nagpunta sa mga ano lang mini markets nila. At saka yun yung mga binili ng mga bata. Yung pang swimming na ano sa paa. Hindi ko alam anong pangalan yan. Wala yan sa amin. Joke. So hindi ko talaga alam anong pangalan yan. So yun lang yung binili namin sa store. Tapos yan, balik kami ulit sa ano sa bahay, sa hotel. So yun lang yung day 4 namin na vlog. So napaligo pala ako guys. Naligo ako tapos nagplansya na naman ng buhok. Ayan, so yun yung mahirap pag rebonded tapos babalik na yung sumpa. Tumubo na yung sumpa ulit. Humihirit pa, mag TikTok daw.